pa. Basog na ang mata ko, sana daghan ko man. Kaya ako napapagalta, padangata ka. Gusto ka mang lingawan, pero dai ko talaga kaya. Sa imo na ako'y human, yan ang gusto ko. Dahil ka sana ang pinadangat ko. Nag-trip na si Madaris na warang cellphone ko. Di ko na inamin na sinangra ko. Ta gusto kong magbakal ka, pamot mong bench. Pag napaparong ka kaganda ka na kaiba. Kaya ako napapagal ka, padangata ka. Gusto ka mang lingawan, pero dai ko talaga kaya. Sa imo na